Ang ito bagang sa Bubulusan Resettlement Site, ang nag-provide kan daga sa probinsya. Okay. Tapos, so, housing units, ang nag-provide man kayo, so Philippine Red Cross. Actually, yaraw na nga so ibang nag-restar. Okay. Ang Okay. kuyan mo na lang duman, mapakare itong tinampo. Sana makongkreto ito, ta medyo bahada siya, meaning patukad siya. Opo. So, dapat makongkreto ito, nganing safe man sa mga taga-duman, mga naka-start duman. Sa pa yan sa pigalalakaw na makagang kuryente. Aha. Igo siyang tubig, pero ang problema sa kuryente, dahil pa nakakagana. I Hopefully, see. ngunyan mga kuryente ito, tayo kaming pig procurer sa kuhan, pigali sa may hali man sa PAGCOR. Hopefully, makakuha nito ngunyan na taon, ma-implementar ito. Gigibo mo na so mga programa ka ito. May koordinasyon naman tayo sa PAGCOR. I see. So, kasabay naman so kalsada, Aha. and itong so linya kang kuryente. Ongoing siya na so first phase kompleto na. Ang pag-8B8 sugpuyan di kaya ano lang, so tinampo lang. Oh. For improvement pa kaya ito. Iyo. May drainage,